guys, Kaiti again. Welcome back sa akin channel. Kung bago ka lang sa akin channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para mas updated ka sa mga bagong video yung i-upload ko. Bali ngayon guys, tuturuan ko kayo para gumawa ng DC tester para sa ating motorcycle. Napakaganda nito mga paps, napaka-useful nito para sa ating mga nagmamotor. Kaya simulan natin. Okay. Bali ito yung mga kakailanganin natin mga idol. Sakit ng bulb, saka number 14 solid wire. Mura lang yung solid wire na yun mga paps, no? Wire, electrical tape, at saka clumps. Optional lang yung clumps mga idol, no? Kung wala kayong clumps, pwede namang wala na lang lagyan. Pwede nyo namang iikot-ikot lang sa tornilyo, sa metal ng mga tornilyuhan. Basta kung saan merong negative contact sa body ng motor, doon nyo lang naikabit. Kakat natin dito sa dulo. Dito natin nalagay yung positive ng bulb natin. Tapos dito natin i-clip yung wire. Wala nang hinang-hinang mga idol. Madali lang naman yan i-clip. Basta siguraduhin lang natin na hindi siya maglo-lose contact. Pag naka-clip na kasi yung mga idol, hindi na yung gagalaw. Kaya ang gagamitin ko pala dito mga idol is yung shrinkable tube na lang. Kasi marami naman ako shrinkable tube, kaya yun na lang gagamitin ko. Sukatin muna natin, no? Para hindi naman sobra-sobra yung mga wire natin. Bali, pulupot lang natin dito mga idol. Saka natin iipitin ng lunos para kapit na kapit siya. Lagyan natin ang shrinkable tube. Saka isa pang shrinkable tube para dun sa socket. Kaya socket yung pinili ko mga idol, para pag napundi yung bulb, pwede natin palitan ng LED. Huhugutin lang natin yung bulb, tapos papalitan natin. Napaka cheap lang halaga nito mga idol, no?
Napakadali lang palitan ng bulb. Pag napunde, palit ka lang ng palit. Saka yung solid wire natin mga idol, mura lang nabibili yan sa hardware. Nasa 20 pesos lang naman ang isang metro niyan. Kaysa bumili ka nung DC tester sa Lazada, alam ko nasa 200 yata yun 150. Kung meron ka namang extra na sakit ng bulb, pwede na yun mga idol, makakagawa ka na ng ganito. Yung negative mga idol, dudugtungan lang natin siya ng isang dip pa kasi yung wire ko na linagay ang idol para wala nang dugtungan pa. Pangit naman pag maliit lang yung wire na ilalagay natin. Ganito yung tamang pagtatap nito mga idol, no? Hatiin lang natin sa dalawa yung wire para pagdugtong natin sila na maayos. Pero ano muna, lagyan muna natin ng shrinkable tube. Para pag nakabit na natin, hindi madali natin malalagyan ng shrinkable tube. Korupyo na yata mga idol Ang dami ng pulis sa labas. Sa mga susunod natin mga vlog mga idol, itong DC tester na to, magagamit natin to sa maraming paraan. Saka hindi ito hassle dalhin mga idol, no? May ang space nito para sa ating U-box. Kaya hindi siya takaw sa space. Kaya napaka-imposible naman kung di mo siya bibit-bitin araw-araw sa motor mo. Tapos pag dumating yung emergency na kailangan mo siya gamitin, nandyan lang siya. Kasi yung wire ko mga idol napakahaba na. Pero okay lang yan. Mas maganda na sobra kaysa kulang. I-fix na natin mga idol. Lagyan natin ng buong shrinkable tube para mas maganda tingnan.
Kung wala ka pa to mga idol sa motor mo, no, ang gawa ka na ng ganito, no, magagamit pa sa maraming bagay to, lalo kung mahilig ka magkabit ng mga accessories sa motor mo. Hindi mo na kailangan bumili ng tester na napakamahal. Kung hanapin mo lang naman yung positive, ito na yung gamitin mo. Napakasimple lang. Pinaka-alternative na DC tester. Yung dulo mga idol, pwedeng lagyan siya ng clumps, pwede rin hindi. Pero ako kasi meron akong clumps, kaya yun ang gagamitin ko. Sukatin muna natin, ibuka natin yung pinakapasukan ng wire, kasi papaikutin natin yung wire dyan mga idol Gamit mo tayo ng long nose. Papaikot-ikutin lang natin dito mga idol, make sure na mahigpit, saka ikiklip natin siya doon sa binuksan natin kanina, daanan ng wire. Tapos yung wire doon mga idol, dapat nakapulupot din doon sa plastic na wire. Tulad pala idol ng plastic na wire, huwag yung tatapon, kasi ibang tatakip natin yung mismo doon sa pinaka wire, finished product natin mga idol. Dito susubukan na natin dito sa labas, hanapin natin yung park light. Connect muna natin sa body ng motor. Make sure na walang pintura, para kapit na kapit siya. Pagandahan lang dito mga idol, natutupi siya para madali mong masungkit yung mga butas ng wire, para madali mo mahanap yung positive. Yan, park light yan mga idol, park light. Yan yung positive ng park light. Signal light yan mga idol. Ready na to mga idol sa aking U-box. Doon muna siya, kakailanganin ko siya. Kaya huwag na kayo magpahuli-huli pa mga idol. Gawa na kayo mga idol. Huwag na kayo bumili, gawa na lang kayo. Sana supportan nyo yung aking channel mga idol, no? Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko.
dito muna siya hanggat kailanganin ko siya. Salamat sa panonood mga idol. Till next time, okay?